Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hindi ako matalino at hindi rin naman ako maganda. Hindi ko alam kung ano ang talento ko maliban sa pagiging malakas ang loob. Ang lagi kong katwiran, kung mamamatay ka, mamamatay ka. Kahit pa nasa loob ka ng kwarto at natutulog. Pag gusto ka nang kunin ni Lord, wala ka nang magagawa. Bata pa lang ako ay alam ko na ang hirap namin. Pangatlo ako sa 5 magkakapatid at paggawa ng nicho ang trabaho ng tatay ko. Ang biruan namin noon ng mga kapatid ko, pag walang patay, kami ang mamamatay kasing walang racket si tatay. Pinalaki kami sa mabuting salita at payo ni ina na sinamahan pa ng palo at pagdidisiplina ni ama. Awa ng Diyos, lumaki kaming lahat na mabuting mamamayan. Walang pasaway ni isa kahit pa ang aking mga kuya. Hindi man kami nakatapos ng kolehiyo, may disente at maayos naman kaming trabaho. Sinubukan kong magkolehiyo noon pero hindi ko natapos. 17 pa lang kasi ako nang mabuntis ako. After 1 year, naghiwalay kami ng tatay ng anak ko. Para na kasi kaming nasa matrix ng kinakasama ko noon. Araw-araw nagliliparan ang mga baso at pinggan. Taong 2007 nang mapadpad ako sa Maynila. Iniwan ko muna sa nanay ko ang aking munting anghel at nagtrabaho sa isang pabrika. Hindi sapat ang kinikita ko kaya napadpad naman ako sa isang patahian sa Laguna. Sa patahian ko unang napakinggan ng tambalan. Simula noon ay lagi ko nang inaabangan ng programa. Kahit nasa palengke ako, mapapatigil ako sa tindahan na may radyo kapag narinig ko na ang halakhak ng dalawa. Taong 2010 nang ako ay mangibang bansa. Lakas ng loob lang talaga ang puhunan ko noon. Pero kahit na matapang ako, hindi ko pa rin natakasan ang sobrang lungkot. Madaming luha pa rin ang naibuhos ko doon bago ako nasanay sa buhay at pakiramdam na nag-iisa lang ako. Pero sa kagustuhan kong makabawi sa aking ina, nagtiis ako sa ibang bansa. Ang pangarap ko lang noon, mabilhan siya ng washing machine para hindi na siya mahirapang maglaba. Iba talaga ang pabor ng tadhana kapag minahal mo ang nanay mo. Yung mga dinarasal ko para sa magulang ko, hinding-hindi binigo ng Diyos. Taong 2014 sa unang bakasyon ko, tuwang-tuwa ang mama ko dahil bitbit ko na ang washing machine na ipinangako ko sa kanya. Naipaayos ko din kahit paano ang aming munting bahay at nabigyan ko pa sila ng ibang mga pasalubong. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho sa abroad para sa pamilya at anak ko. After 3 years, nakarating pa ako ng Hong Kong.
Naghangad pa ako ng mas mataas na sahod kaya na-explore ko naman ang Turkey. Kabado man ang pamilya ko sa Pilipinas dahil sa pagiging adventurous ko. Nagtuloy-tuloy lang ako sa tulong ng panalangin. Sa aking pakikipagsapalaran, ramdam ko na hindi ako pinabayaan ng Diyos. Ang sinasabi noon ng mga tsismosang kapitbahay namin na hindi daw kami uunlad, pinawalang bisa ng pag-abot ko ng aking mga pangarap. Marami pa akong gustong marating para sa aking pamilya at anak. Hindi natatapos sa washing machine ang aking pangarap. Hanggang meron akong pusong palaban, tuloy pa rin ang aking pakikipagsapalaran. Ako po si Sha, OFW sa Turkey, isang tambalanista at ito ang aking kwento. Nararamdaman kong masaya siyang tao. Oo nga eh. Di ba? Maliliit na biyaya kung tutusin, pero para sa kanya, Malalaking biyaya. Pinag-uusapan natin kanina kung paano maging multimillionaire. Correct. Di ba? Sa pag nakahangad ng mga ganong klase ng bagay, feeling ko doon tayo hindi talaga magiging masaya. Pero sa kagaya ng ganitong tao na mag-isip, yung simpleng kaligayahan na magkaroon ng washing machine. Correct. Di ba? Para ikwento sa tambalan na pagmalaki sa buong Pilipinas. Tama, sa buong mundo para Oo. marinig ninyo yung achievement na yun. Na magkaroon diba? ng washing machine ang kanyang Correct. nanay. Ay isang pagpapatunay na ikaw yung tipo ng tao na marunong mag-appreciate at hindi ka Yes. madaling hindi ito yung Hindi- tipo hindi mahirap i-please. Oo, hindi mahirap i-please, Oo. 'di ba? At yun yung katulad nga nung kaninang binabanggit natin sa unang tambalan, nag-iisip tayo paano maging multimillionaire, paano maging mayaman, paano maka-afford Di ba nakaka-stress? Iniisip pa lang natin, ha? Nakaka-stress, 'di ba? Pero then again, ang cambio natin sa dulo Oo. is kailangan mo lang ma-appreciate kung ano ang meron ka at, Tama. at marirealize mo mayaman ka in so many ways. Correct. At itong si Sha, itong OFW natin mula sa Turkey, mayaman sa lakas ng loob. Tama. Diba? Mayaman sa pagiging adventurous. Mayaman sa appreciation. Correct. At mayaman sa pagmamahal sa kanyang pamilya. Gusto Tama. ko yung sinabi niya na yung tungkol sa yung linya tungkol sa nanay. Iba talaga ang pabor ng tadhana kapag minahal mo ang nanay mo. Tama. Di ba natandaan mo yung ating kaibigan na si Michael Lubrin na lagi niya sinasabi na sa Bible yun lang yung nagsasabi na may balik na maganda kapag ka minahal mo ang magulang mo. Correct ka. At doon din nagsasabi na kapag ka hindi ka magalang sa magulang mo, naging suwail ka, meron ding balik na hindi maganda sa iyo. Sino mang magmahal sa kanilang mga magulang ay siswertehin sa buhay. Yun ang Yan. sinasabi doon. Oo, mas maganda lang yung pagkakasabi sa Bible. Yung sinabi ni Chuper parang pumangit. Para may kulang. Oo. Parang kulang yung sa'yo, partner. Mas maganda na nailad sa Bible, Oo di ba? nga. So gustong-gusto ko talaga yung sinabi niyang yun. Iba talaga ang pabor ng tadhana kapag mahal mo ang nanay mo, di ba? Naniniwala ako doon. Naniniwala din talaga ako noon na kapag ka mahal mo yung mga magulang mo, may pagmamahal ka para sa kanila, meron kang care para sa kanila, yung balik na magandang karma sa'yo, bonggang-bongga. Saludo ako sa ganyang klase ng tao, yung mindset. Napaka-importante talaga nun mga kaibigan. Perspective. Yung marunong ka lang makontento kung ano ang meron ka. Naghahangad ka pa konti-konti, hindi naman masama yun eh. Pero yung the moment na ibigay sa'yo yung minimithi mo dati, yun nga, yung magkaroon ka lang ng washing machine. Di ba? Para ikwento mo yan sa amin, ikwento mo sa buong Pilipinas na sa wakas na ibili ko na rin yung nanay ko ng washing machine. Nararamdaman ko yung kagalakan ng puso mo eh. Pero para sa ibang tao, normal lang na bumili Wala ng lang. washing machine. Parang pwede silang pumunta lang ngayon lang sa Oo, ngayon, di ba? anytime. Bilhan mo yung nanay mo ng Correct. washing machine. Oo, di di ba? ba? Ito, pumunta pa ng ibang bansa. At para sa ibang tao na bumili ng washing machine kahapon, hindi naman nila appreciate yun eh. Pero ikaw, nag-uumapaw sa kasiyahan. Tama. At in that case, ikaw yung nakakainggit. Di ba? Tama. Kasi alam na alam mo kung paano magpasalamat. Alam na alam mo kung paano mag-appreciate. Tsaka Correct. meron siyang karakter ng pagiging isang multimillionaire. Ay? Yung lumabas ka sa comfort zone Oo, mo na. totoo yan. Ito lang yung iba kasi nangyari parang sa atin. O ito lang yung tayo. Dito lang tayo magtatapos. Sa kanya, I want more. Kaya lumabas doon sa comfort zone para hanapin
hanapin yung gold. Tama. Alam mo, partner, ang Tanghenyo, di ba pinag-uusapan natin yung pagiging multimillionaire, sinabi nga rin ni Tanghenyo, baka kasi hindi tayo nag-e-explore. Oo. Takot tayo to step Takot. out of Oo. our comfort diba, zone. Ito, tingnan mo, nasa Hong Kong na, nag-Turkey pa. Oo. Diba na yung mga mismo mga magulang niya natatakot sa pagiging adventurous niya. Oo. Parang, ano ka ba, diba? Sobrang mo, tingnan mo. Ikaw Laguna, Pasay lang. May Mandaluyong naman paminsan-minsan. Grabe ka sa akin. Ako, Buendia, Makapasay. Si Tanghenyo, Cavite, Pasay. Kaya di ba ang kwento ni Alexander the Great, bago niya na-conquer yung kingdom, nag-expand siya, lumalabas siya sa comfort zone niya. Pag na-conquer niya naman, dito na naman, hanggang sa lumaki yung kinasakupan niya. Diba? So Totoo. siguro kaya sila din lang yung mga yumayaman, no? Yung mga yun. Kasi hindi lahat blessed ng ng ganong perspective, lakas ng loob. Yan nga, tibay ng dibdib, Yan. diba? At yung confidence na kaya mag-conquer, kaya mag-step out ng comfort zone, yung mga ganun. Oh, yung iba mas marami yung natatakot to step out of their comfort zone. Importante yun kasi totoo nakaka-explore ka ng isang bagay. Ako nung nakaraan sinama ako ng ilang mga DJs, pumunta kami ng Batangas. Sobrang takot na takot talaga ako underwater. Sa diving. Sobrang takot talaga ako underwater. Ako gusto kong mag-swim. Babebe lang. Pabebe lang. So, swimming pool. Pero pag dagat na yung pag-uusapan, tas underwater pa, kabadong-kabado talaga ako. Feeling ko katapusan ko na nun eh. Pero I was able to conquer my fear. So, at sarap pala ng pakiramdam pagkatapos mong malagpasan yung takot mo. So, that's isang Yun yung case itinuturo. yun Oo. na you should step out of your comfort zone. Na una, akala mo natatakot ka lang, pero pag nagawa mo pala, ang sarap pala sa pakiramdam kasi natuto ka. Kasi ang pinaka-ano lang dyan, example natin, halimbawa, maghahanap ka ng gold o relasyon. Hukay ka ng hukay dyan sa bakuran mo sa comfort zone, wala ka Wala na nga diba? dun eh. Isa At least din pag yun. lumabas ka, baka may mahukay ka doon. Pag may nahukay ka naman, pag naubos na, doon na naman sa kabila. Hanap ka naman ng iba. Tama, tawid ka sa ibang bakod. Hanggang sa eventually, di ba, ma-afford mo na yung mga condo sa Makapagaw. Yan. Di ba mga kwento ng mga Diba? mga multi-million si Henry, si Tama, San nag-umpisa, di ba? Oo. True. Correct ka. So do not be afraid to step out of your comfort zone. Importante 'yon na mag-explore sa buhay. Correct ka. Matututo ka diyan. Oh, good luck sa iyo siya. Sana makapag-explore ka pa ng maraming mga bansa at hindi lang washing machine. Oo. Makumpleto mo na talaga lahat ng Appliances sa bahay. Appliances sa bahay ninyo. 'Di ba? At mali mo makapagtayo ka na ng laundry shop, 'di ba? Hindi lang isang washing machine kasi talagang mga 5 automatic agad at business na ng nanay mo, 'di ba? Why not? Thank you very much for sharing your kwento with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron kayong kwento na gusto ring i-share sa amin, kakaiba, nakakalurky, nakakatakot, nakakakilig, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Nakakatuwa yung ganyang klase ng tao. Nasa pangarap mo, kasama mo ang mga magulang mo. Diba? Maging mabuti po sa mga magulang. Yes. Ang ganda po ng balik niyan sa atin po. Promise. Good karma yan. Ilang beses na po yan napatunayan, mga Kabisyo. Tsaka maganda pag may focus ka talaga, may goal ka. Tama. Hindi yung sabog-sabog yung Correct. ano mo. Ito goal niya lang talaga na mabigyan ng buhay yung nanay niya ng Tama. washing machine. Diba? Kaya solid na solid. Tama. May direksyon. Bongga ka, edi siya. Alam mo na. Yan. Baka Bakanan. Anong meron dyan sa Turkey? Padala mo naman kami ng Turkish. Bakanan meron dyan Di ba dyan si yung asawa dati ni Rufa? Hindi ko sure. Mas ba yun? Oo, tama. Turkey tama. ba yan? Oo, yan. Baka maraming mayayamang negosyante dyan. Baka naman. Pakilala mo sa amin. Thank you for sharing your kwento siya. And speaking of iba't ibang klase ng kwento, napanood niyo yung Quaresma. Nagulat ako sa Quaresma. Maganda siya, ha? Teka nga. Oo, sabi ko nga sasabihin ko kay Chuper Kasi kahapon. Fan ako ng horror movies fan ka ng horror. Usually kasi pag Tagalog, parang di ka sure kung matatawa ka. Di ba may ganun eh. Tsaka may kakagad na, may bago ka pumasok ng lalabas di ba? Parang expected mo na yung mangyayari. Expected mo na kagad. Maganda siya. Parang, Unpredictable yung mga parang feeling ko medyo based siya on a Hollywood film that we've also watched. Basta, pero maganda siya. Hindi ko in-expect na. Nakakagulat? Oo, ang May daming kapit? gulat. Kagabi, hindi ako nakatulog. Hello? At ang galing ni John Arcilla. Magpapamiting ka ba mamaya? Hindi. Uwi na maaga. Para
manood. Na-excite bigla. Kasi yung mga kasi wala naman ako, parang kahapon kasi no choice na kami sa movie. Ayoko, ang mga palabas yata sa sinehan nun, parang John Wick, puro Avenger- Avengers Endgame, pa, oo. tsaka yun, Quaresma. Sabi ko, ay, Sharon Cuneta yan. Tignan nga natin kung maganda. Tsaka horror, baka naman bigyan natin ng chance. Ang ganda niya, Eric Mati. Ang ganda. Oo naman. Ako nagandahan ako. Siyempre si Ate Shawi yan eh. Oo, di ba? Sharon yan pala. Oo, bukod sa Sharon yan si Chuper, di ba? Hindi, panoodin mo ma-partner ha. Hindi kasi ako kasing hilig mo manood ng horror film. So, Oo, kahit hindi ko Tagalog pinapanood ko rin. Oo. So hindi ko sure kung magaling ako, hindi kasi ako magaling na movie critic eh. Pero wala siyang ang definition ko kasi ng magandang pelikula, yung hindi ka magsi-CR. So, hindi So, ako nag-CR, 2 oras 'yun. Oh, talaga? Oo, bukod sa kaya hindi ako Kaya pala nag-CR. masakit yung puson mo, sabi mo kanina. Yung UTI na pala. bukod sa natatakot akong lumabas kasi kami lang yung tao sa sinihan. Nakakatakot siya, may kapit siya. Para sa akin may kapit siya. Tapos may mga twist siya na parang di mo in-expect. Ganon, yun. Napanood ba yung Lorona? Hindi ko napanood yung kasabay na Endgame. Oo. Maganda din. Ano din yun, parang gusto mong O hindi nakarelate si Tanghenyo. Ayaw niya na nakakatakot. Inaatake siya sa Baka- puso. Baka bumigay yung puso ko. Bumibilis yung tibok ng puso niya. Tapos umaakit yung dugo niya. Oo, ayaw niya ng scary movie. Ang alta presyon. Ano yun? Yung Loron. Parang ang intention din ng nanay, gustong i-save yung mga anak sa mumu. Okay. Parang ganun din ba yan? Hindi, iba. Iba. Basta, Kwento nyo, sige. Bali sino namatay? Panoodin nyo, maganda siya. Ang galing nung casting. Ang ganda, nagandahan talaga ako. Sige. Siyempre, Eric Mati yan. Oo. Eh, batiin ko lang to, nakikinig sa atin ngayon yung mga taga Love Radio Daet. Ayan. I-like nyo na lang din daw yung YouTube channel lang, makaawa kasi 31 subscribers. Dagdagan naman natin. Love Radio Daet. Yan, Love yan. Radio Daet. Subscribe po kayo sa kanilang YouTube channel. Oo, dagdagan naman Madami natin. na bang videos? Baka naman isa pa lang. Tapos yung staff lang yun. Yung nag-subscribe. Kaya siguro wala pa. Subscribe po kayo sa YouTube channel ng Love Radio Daet. Yeah. Yan. Oo. Tayo rin. Ano ba yung mga YouTube channel nyo? Love Radio Manila. Ako, Papam-Fam ni Nicole Yala. Ako, Trip ni Chuper. Yan. Sa akin, Diego Bandido. Yan. Ayan. Sumasabay ako doon kay Diego. Yon. So, subscribe po kayo sa mga YouTube channel. Dagdagan nyo naman yung mga subscribers namin. Tapos yung mga views namin, ako lagi may 158. Ganyan. Oo, yung 58 doon, si Chuper, puyat na puyat na nga siya. Inuutos ako yung mga OGT, panoorin nyo nga. Paulit-ulit hanggang sa madagdagan ng views. Sukan-sukan na si Chuper sa kakapanood na sarili niyang video. Ayan. Uy, batiin ko lang din ang happy birthday, Domingo Figueroa. Ayan. Uy. Happy birthday sa'yo, Kuya Domingo Figueroa at lahat ng mga nandyan sa Figueroa compound. Good morning po sa inyong lahat. Salamat po sa pagtutok sa tambalan. Enjoy your special day. Corrected by. Siya mga kabisyo, sana po yung okay sa alright ang iyong buong araw. It's a Lunes today. Sa halip na magreklamo ka, magpasalamat ka, meron kang trabaho. Tama. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always been number one. SM Radio Station.